Tuloy-tuloy. In this video, we will be talking about qualifications, we will be talking about coverage, yung mga procedures and requirements if ever you are planning na mag-apply sa In this video, we will be talking about qualifications, coverage, procedures, and requirements if ever na you are planning na mag-apply ng titulo sa inyong mga lupa. Especially, presently, kung ang hawak nyo lang ay mga prima facie documents such as tax declaration, deed of donation, tax receipts, at mga will and testament, last will and testament, or mga deed of absolute sale. So, just take a... So, if yun yung mga hanap nyo... if yun yung mga information na... If yun yung mga information na gusto nyong malaman, just stick around because we will be discussing here in this episode. By the way, I'm Junior Benz and welcome sa aking YouTube channel. This channel creates video tutorial and construction related videos. Now, kung yun yung mga hanap yung mga video, please feel free to subscribe on my channel. Tap the notification bell para tap the notification bell at i-click mo na rin yung all para you will be notified if ever na meron tayo mga bagong upload just like this video. And in this episode we have video tutorial coming up. Bahala na. Thank you for clicking in this video at here's ang pag-uusapan po natin is ano nga ba yung mga qualifications para makapag-apply ka for titulo ng inyong property or iyong lupa. Especially kung meron ka lang mga tax declaration, meron ka lang mga last will and testament, deed of donation, or yung mga prima facie documents that will justify na ikaw yung nasa posisyon on that property. So, posible ba na may mga nangyayaring ganito na pwede kang mag-apply? Well, the answer is yes. Basically na question ko rin 'yan kasi bakit ka basically na question ko rin 'yan kasi pag magbabayad ka naman ng tax declaration, it should be accompanied with the title of the property. Pero bakit nga ba, ang question ko rin is, bakit nga ba gumawa sila ng isang batas, itong RA 123, para makapag-apply ng free patent for the residential lands na walang mga titulo? That means to say, meron talagang mga sitwasyon na existing na katulad nito. So that's the reason why na pag-uusapan natin here in this episode. Kaya nga yung sabi nila ang sabi na if meron kang tax declaration, meron kang nagbabayad ka ng mga taxes sa government, yung mga dokumento daw yun, possession when coupled with tax declaration, yung mga dokumento na minimension natin, is a weighted evidence of ownership. So, mas papaboran ka ng korte, mas papaboran ka ng gobyerno, especially kung nagbabayad ka ng tax, especially kung nagbabayad ka ng mga taxes on that property. So tatandaan natin na meron po tayong dalawang proceedings na pwedeng gawin. Unang-una is meron tayong judicial registration. Meron po tayong judicial registration. So, tatandaan natin na meron tayong dalawang proceedings na pwedeng gawin. Unang-una is tatandaan natin na meron tayong dalawang proceedings na pwedeng gawin. First, we have judicial registration proceedings or judicial proceedings. Then, meron din tayong administrative proceedings. So,
let's first examine kung ano yung mga qualifications na para makapag-apply ka for this procedure, for this process. Unang-una, first qualification, it should be you are a Filipino citizen. So number 1 yan, na dapat Filipino ka. That means to say, automatically, hindi ka pwedeng mag-apply if hindi ka Filipino. Number 2 is make sure na ikaw yung actual na nag-occupy on that property. Ikaw yung actual na residente do. Ikaw ang actual na residente doon sa area na yon or sa property na yon, and then continuous yung pag-occupy mo sa property na yon within or at least 10 years. So make sure na qualify ka doon sa requirement. So make sure na qualify ka doon sa requirement na yon. Then make sure na qualify ka doon sa requirement na yun. Then, it would be under a bona fide claim of acquisition of ownership. The number 3 is, dapat yung nag-apply is, meron lamang siyang hindi. Then number 3 qualification is, dapat yung nag-apply para sa titulo is, meron lamang siyang hindi hihigit sa 12 hectares na pag-ama. Meron lamang siyang hindi. Then yung last qualification or number 3 qualification should be the total land holdings ng nag-apply is not exceeding 12 hectares. So dapat hindi. Then number 3 itong last natin is dapat itong nag-apply is the number 3 itong last natin is dapat meron lamang a total of the number 3 is dapat itong nag-apply ay meron lamang siyang a total land holding accumulated na yan 12 hectares. So more than that, hindi ka na pwedeng mag-apply for another portion. Number 3. So ang last natin at ang number 3 ay dapat yung nag-apply should have Then ang ating number 3 ay dapat yung nag-apply ay meron lamang siyang a total land holding na not exceeded sa 12 hectares. Yun yung ating tatandaan. Sa mga tatlong na mention ko, kung qualified ka doon, then you can proceed with the process. Then you can proceed for the application process. Ano nga ba yung mga coverage for this procedure? Ano nga ba yung coverage sa RA 120? Ano nga ba ang coverage na na-mention sa RA 123? Ano nga ba yung mga coverage na na-mention sa RA 123? So, unang-una is dapat yung property or yung area na yun is hindi na gagamitin for public use. Hindi na gagamitin ng government for public use. Dapat ganun yung kategorya niya at i-discuss natin yan later on. So, number 1, yung coverage niya, if yung property is situated sa highly urbanized cities, so the area shall not exceed 200 square meters. And then kung sa other cities, it should not exceed 500 square meters. And then kung first class
Then, kung first class and second class municipalities, the area should not exceed 750 square meters. Then other than that, from fourth class municipality to sixth class municipality, it should not be exceeded 1,000 square meters yung pwedeng i-award for the patent or for the title. So paano natin malalaman kung ang ating municipality is a first and second class municipality? So unang-una, kung first class municipality ka, ang first class municipality is meron silang annual average income na 15 million pesos or more. 15 million pesos or more. And for the second class municipality, meron silang average income na 10 million pesos or more, or 10 million pesos or more, but less than 15 million pesos. And then bababa na dun sa 10 million, and then pababa ng 10 million na average income ng inyong municipality, then it belongs to third to sixth class municipalities. So kung doon, kailangan yung malaman yun para ma-identify nyo kung ilan lang yung allowable na i-approve sa inyo ng DENR for your So dapat nating kailangan malaman yun para alam natin kung ilan lang yung allowable sa atin na i-award ng DENR for our. So kailangan nating malaman yun para meron tayong idea kung ilan lang yung ma-approve ng DENR para sa atin. So, andito na tayo sa requirements. Napakabilis lang ng ating vlog. So, nandito na tayo sa requirements at napakabilis lang ng ating So, nandito na tayo sa requirements and procedures. So, napakabilis lang ng ating discussion for this episode. Ano yung mga requirements and procedure na ating i-follow? Unang-una is, first, we have to determine if yung area na yun is alienable and disposable. At unang-una, kailangan nating malaman if yung area na yun na kailangan nating malaman kung ang area na kailangan nating malaman kung yung property na kailangan nating malaman yung location ng property natin if it's alienable or So unang-una nating So ngayon nandito na tayo sa requirements and procedures. So napakabilis lang ng ating episode for today. At ngayon And now, dito na tayo sa requirements and procedures. So, ano yung mga kailangan nating sundan at kailangan natin accomplish na mga requirements para mag-proceed tayo sa ating pag-process. And now, let's have the requirements and procedure kung ano yung mga kailangan nating sundan at kailangan natin in-accomplish na mga requirements para mag-proceed ang ating process sa ating pag-a-apply ng titulo. So, unang-una is we have to determine yung location ng ating property kung nabilong siya sa alienable and disposable. So, saan natin siya malalaman? Pupunta tayo sa CENRO or
PENRO. Ano itong SENRO? Ito ay Community Environment and Natural Resources Office or the Provincial Environment and Natural Resources Office. So doon natin malalaman if yung location ng property natin alienable or disposable. Then if alienable and disposable, then wala tayong problema dyan. Dapat ganun yung kategorya. Then number 2 is pupunta tayo. Then i-verify din natin if it's i-verify din natin sa SENRO kung ito ay residential area. Also either sa SENRO or specifically sa SENRO or doon sa pwede tayong magtanong doon sa Municipal Planning Development Office or sa City Development Office kung yung area ba na located yung property natin is hindi na siya gagamitin for public use. So dapat malaman natin 'yan dahil isa din yung factor na isa din kasi yung information na yun, ma'am. Isa din kasi yung information na yon na makakatulong na ma-approve yung ating Isa rin kasi yung information na yon na makakatulong na mag-grant sa atin yung titulo. So after that, kailangan mo nang i-gather yung mga mag-gather yung mga requirements. Mag-fill out ka ng mga application forms and then i-collect natin yung mga requirements. Ano nga ba yung iba't iba pang requirements? After mong ma-check na it is alienable and disposable, hindi na siya gagamitin for public use, at yung area na yun ay residential area, then let's go and check sa legal custodian of the official records. Doon natin malalaman kung yung location ng property natin is walang nag-apply for title. Baka naman kasi merong ongoing na nag-a-apply din doon, or just to make it sure na walang nag-apply for that specific area doon. Just to make it sure na wala talagang nag-apply, or just to make it sure na wala ding ongoing na nag-apply doon sa property na yon. If siswertehin ka na wala talagang ongoing na application for titling doon sa area or doon sa property na yon, then you can proceed para i-survey yung area. If siswertehin ka na talagang walang nag-apply for that area, kung walang ongoing na nag-apply for that property para sa title on that area kung wala talagang ongoing na nag-apply for that property, kung wala talagang nag-apply for title on that property, then you can proceed sa pagkuha ng geodetic engineer para ma-survey yung area dahil kukuha tayo ng relocation survey. So ano yung mga kailangan dun? Dahil kailangan natin ma-provide yung technical description ng area na boundaries ng property na yon. So yun yung kailangan natin ma-provide and makukuha natin yung information na yon through sa pag-survey ng licensed geodetic engineer. After that, meron ka ng survey. Then ang gagamitin na form
After that na ma-survey, after na ma-survey ng geodetic engineer, after ma-survey ng geodetic after mag-conduct ng survey, dapat ang geodetic engineer is mag-provide siya ng simplified sketch at yung mga technical description. After mag-conduct ng survey, dapat meron kang technical description at simplified sketch na may provide sa'yo ng geodetic engineer na gamit ang LMB Form 700-2A or the Form 702B or 702. So after mag-conduct ng survey, after mag-conduct ng survey, yung geodetic engineer is mag-provide siya ng sketch. After mag-conduct ng survey, yung geodetic engineer ay mag-provide ng technical description as well as the simplified sketch na ibigay sa'yo using the form LBM Form 700-2A at 702B. Ngayon, dahil ang pag-uusapan natin then yun nga yung sabi natin kanina, meron tayong dalawang proceedings na pwede natin gagawin, yung judicial, yun nga yung sabi natin kanina na meron tayong dalawang proceedings na pwede natin gawin. Yun nga yung sabi natin kanina, meron tayong dalawang proceedings na pwede natin gagawin. Yung judicial tsaka administrative. So basically, yung judicial, hindi na natin kailangan i-discuss dahil once na judicial yung kailangan mong once na judicial proceedings yung gagawin mo, then pagpunta mo sa abogado, i-discuss din naman sa iyo kung ano yung mga next mong gagawin, Then kung judicial proceedings naman ang gagawin, kung judicial proceedings din naman ang gagawin na yun yung sabi natin kanina na meron tayong Yun yung sabi natin kanina na meron tayong dalawang proceedings na pwede natin gagawin, yung judicial tsaka yung administrative. So basically, hindi na natin kailangan i-discuss yung judicial kasi once na pupunta ka ng attorney, di-discuss naman sa'yo kung ano yung mga kailangan mong gawin, ano yung mga steps na dapat mong ano yung mga steps na dapat mong sundin, yung mga requirements na dapat mong i-provide sa kanya. Basically, almost the same lang din sa administrative. So now, let's proceed na lang sa administrative na proceedings. So now let's proceed. So let's just proceed sa administrative proceedings. So mag-a-apply tayo sa DENR. Otro ko. So mag-a-apply tayo sa DENR. So dahil administrative proceedings yung gagawin natin, kailangan tayong pumunta. So kailangan nating pumunta sa DENR at mag-apply ng free patent for your title. So unang-una is mag-apply ka. Yung goal mo is makakuha ka ng certification sa DENR, and it should be certified also sa legal custodian na pwede kang
So dahil administrative proceedings yung kailangan nating gawin, ang una-una so dahil administrative proceedings yung ating gagawin, therefore pupunta po tayo sa DENR para mag-apply for free patent dahil administrative proceedings yung ating gagawin, therefore, kailangan nating pumunta sa DENR at mag-apply for free patent. So, unang-una, yung goal natin is makakuha tayo ng certification sa DENR na pwede tayong dahil administrative proceedings yung ating gagawin, therefore, kailangan nating pumunta sa DENR office para i-apply ang free patent. So, ano yung ating goal doon is dapat makakuha tayo ng certification wherein mag-allow sa atin na iparegister yung property na yun sa ating pangalan. So, ngayon, therefore, pag-apply mo ng free patent sa DENR, dapat makakuha ka ng certification, and that certificate should be certified also ng legal custodian. And that certificate should be certified also by legal custodian of the official records na you kadali ra kan ini tapos dahil administrative proceedings yung ating gagawin, therefore pupunta po tayo ng DENR office para mag-apply for free patent. So ano yung goal natin doon? Ang goal natin is basically dapat makakuha tayo ng certification, and it should be certified also ng legal custodian of the official records. Yung certificate na yun will tell us na pwede tayong magpa-register yung property na yun na ipangala. So dahil administrative proceedings yung kailangan nating gagawin, therefore pupunta tayo ng DENR office. Doon tayo mag-apply ng free patent. So, yung goal natin is makakuha tayo ng certification na mag-allow sa atin na i-register natin yung property na yon, or magpa-register tayo or gagawa natin ng titulo. So, it should be yung certification na it should be yung certification na makakuha natin sa DENR. It should be na yung certification natin sa DENR is certified also ng official records. It should be yung makukuha nating and yung certification na makuha natin sa DENR should be also certified. At yung certification na makuha natin sa DENR, it should be certified ng official records. After that, kung makakuha ka na ng approved plan from the DENR, After that, kung meron ka ng certification from the DENR, then basically, I guess, meron pa yung mga publications para makakuha ka ng affidavit of disinterested persons. So, once na meron ka ng mga dokumento na yon, then pupunta ka na ngayon sa Municipal Trial Court para i-file yung petition for original title. Petition for original registration. So, after that, pag bibigyan ka na ng lower court, yung sa Municipal Trial Court, ng certification para pwede ka nang magpa-register ng titulo ng lupa, then that's the time na pupunta tayo ng RD, Register of Deeds. So, ano yung mga kailangan natin gagawin? Just make sure na
just make sure na kung pupunta ka ng RD, so just make sure na kung pupunta ka ng RD office, just make sure kung pupunta ka ng RD office, dala-dala mo yung mga dokumento na kailangan. So, i-add mo na lang yung mga tax declaration certification, yung